This is replacing the camera of iPhone 10. Squeezer, yan, ginawa kami. Ito, Sunderwick. Kompleto rin pala kayo dun. Pati yes. Di ba dapat horizontal din? Tignan mo nga yung binidyo ko. Naka-on na to dyan, di ba? That's the new camera. Hindi na. Yung face na camera, sa harap na camera. Pwede? Ayan yan. Ayan. Nakabito siya. Ilang X? 6. Ito pala yun. Isa. Ito, kasi lang. Sila kasi. Ito.